Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng adobong chicken feet with egg. Ayan, at meron po tayong rice, 3 cup of rice. At meron po tayong pangimagas, saging. At meron po, nandito po yung sarsa. Ito guys. Tapos yung drinks natin, tubig. Ayan. Bago po tayo kumain guys, magdasal muna po tayo. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay natin. Kain na po tayo. Manganta po kayong Kapampangan. Lagyan ko na sa po. Sarap. Lagyan ko rin yung kanin ko siya. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Sarap. Ang tamis na, ang sarap pagkakaluto guys. Ang bot. Sarap. Kasi na kay guys, ako na naman mag-isa. Naka home quarantine pa si Ate Albi. Sarap na siguro, pantamis. Pangulang na rin. Sarap guys. Sarap. Lambot. Maraming po salamat sa lahat ng pumunta sa premiere ko guys. Thank you so much po. Sarap. Pasensya na kayo guys. Pasensya na kayo guys kung maraming asong na tumatawal no. Nagugutom na sila.
pangatlo na. Ang sarap pagkakaluto guys. Ang daming sili. Kaya pinapawisan ako. Napaka ano ng ano. Sarap. Sasama pa yung langaw. Sarap. Sarap. Pause na pause akong guys.
Tumutulo na yung ano. Hmm? Sarap. Napaka init na yun, guys. Pinapawisan ba ako? Halata ba sa ano camera? Tatapon yung sabaw. Sarap. Init, guys. Halata ba sa camera? Pinapawisan ako. Basang-basa. Ayan. Sobrang ano, daming sili kasi, guys. Kaya pinawisan ako. Todo pawis. ₱50 po tong ano. Chicken. Sarap. Dahil sili, guys, oh. Tutulo talaga yung
ano mo. Sarap. Baka di na ako makakain ng sarap. Kasi hindi na tayo mag-iimag. Pag-imagas. Nabusog na ako. Ayan. Shoutout po pala sa mga Pinoy mukbangers at saka ASMR artists. Ayan. Shoutout po sa inyo. At maraming po salamat sa lahat po ng nakasubscribe sa amin. At bagong subscriber, maraming salamat po. Ayan mga kaputis at kapudibis. Hanggang dito na lang po ang ating video. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming video, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you po.